Hey there, it's me, Elli, but you can call me Elli. Hello and welcome to another vlog. So this is a different vlog. Meron tayong i-unbox na pampapayat daw. Galing lang siya sa another beauty consultant ko. So, client ko siya before, and then she decided to become a beauty consultant. Tapos may iba kasi siyang products na sinesell din. So, ito yung isa na products na sinesell niya, Sis Abby. Ayan, sina-shoutout na kita early dahil gusto rin daw niya mag-YouTube channel. Ito yung isa sa mga naging interested ako na product niya sa kanyang shop. Chara! Annie's Garden, pero nung kanyang pinasa sa akin, it's, I think, Handa Detox something chuchu. Ito kasi yung nakalagay sa water jug niya. Water Hongdang Enjoy Handa Detox. This pack is only 1,599. Regular price is 1,999. So, nakatipid tayo ng 400. 2 boxes is 3,099 discounted price na yun. Nag-prepare na ako ng warm water. Upon receiving it, ayan, ito yung box niya. Na-open ko na siya. Actually, excited na kami inumin kagabi. Kaso sabi ko, i-video ko muna. So, pinospone namin. Pero hindi na kami makapaghintay pa. Kaya unboxing. Annie's Garden for Healthy and Beautiful Life. Ganda ng packaging, no? Lahat ng floral like ko. Anong laman ng box? Ito na yung mga tea. Yan, later tayo dyan. Pero, puro dried fruits and leaves siya. Mga plants, yung mga healthy plants. So, yan yun siya. Meron siyang water jug. 650 ml to, I believe. So, ito yung tsura niya. Akala ko nung nasa picture malaki. Pero, okay na rin. Handy siya. Tsaka, sana kasya dun sa car. Para madala ko rin siya pagkalalabas na. Tapos, meron siyang kasama na ganito. Cute. So, pag nilagay mo, bigat mo na. Oh, bangga. Yan, pwede mo siyang iganyan. Masira. Meron din siyang 5 straws na plastic. So, save the turtles, hindi natin gagamitin. And meron din siyang 5 na Splenda. Very good. I like it. Ito yung na-expect ko talaga na dadating sa akin. Ito lang, yung water bottle lang. Pero okay lang siya kasi mataba naman siya. So, ang daming water. Nagustuhan niyo ba yung ilaw at liwanag ng ating video ngayon? Kasi naka-ring light na tayo, guys. Upgrade na tayo. Mas malinaw na ang buhay natin. Ito yung sabi niya. This is the #1 bestseller from Korea. The ingredients of our products are 100% natural. It contains dried fruits and herbs. Herbs pala, ang tawag doon. It makes your skin glow and you gain weight loss. I-try natin to kung effective talaga. Amoy ba? Amoy tuyo. Per pack, meron siya different kinds of fruits and herbs. So, ikaw, kung ano yung gusto mong tea for today. 28 pieces na ganito per box. Tapos, ito yung mga laman ng pack niya. Yan. Meron siyang dragon fruit. Ito. Dragon fruit. Chrysanthemum flower. May flower siya. And then, may chamomile. Tapos, dito naman, hindi ko alam kung ano to, but yan siya. Pero amoy fruit siya. Tapos, merong ganito. Parang raisin. So, meron din siyang rose buds. Masarap yung rose tea pagka rose buds talaga siya. Natikman ko siya sa China nung nag-travel ka. Meron ditong lavender. Papakita ko ito. Mas clear siya. Katulad ng isang pack kanina. Ito parang raisin siya. Hindi ko lang alam kung ano yan. Pero parang basta fruit. Ito ganun din. Rose. Mga roses. Rose buds lang siya. Ay, hindi pala. Iba siyang flower. Nakita ko na rin sa China to. Sa tea shops ng China. Pag pumunta kayo guys ng China, makikita nyo sa tea shops nila, either ipapack nila as isang, yung ganito, tapos puro leaves lang siya. I think hindi masyado yung tulad sa atin, yung Lipton. Puro mga, puro mga dried fruits, dried leaves, yung mga rose buds,
nakita ko sila dried. I think meron pa kami sa baba ng lavender, chamomile, rose buds. Tinapon kasi namin yung rose buds kasi nagkaroon siya ng parang insects. So, tinapon na namin siya. And then we have also, syempre, green tea, ang pinaka-favorite. Meron kaming green tea sa baba. Hanap pa tayo nung mysterious looking. Ayan, meron din siya. Iba ata, I think this is lime or lemon. Lime or lemon ba yan? Tapos may kasamang chrysanthemum din ata to na white na. Ayan, merong weird dito. Hindi ko alam kung anong flower siya. Pero yan siya. Tapos, merong mga weird. Hindi mo na siya alam. Tapos meron ulit yung parang raisin. Sabi nila, we do money back guarantee if not effective. So, ito-try natin for a month. And every week, i-update ko kayo sa journey kung ano nang nangyari sa detox tea na to. So, this would be my first review sa detox teas. Yeah, warm water na. Kinuha ko na rin yung metal straw. So, gusto ko na siyang tikman. Tapos, nag-wash na rin ako ng hands kasi I think i-handle natin to. Yeah! Hindi ko lang sure kung kasya siya. Okay. So, ganyan lang muna. Ganyan ko binuksan para madaling ilagay yung iba dito. Later. Kasi ipupour ko lang siya. May mga maliliit kasi siya na leaves. Ayan. Mahirap, besh. Pupulutin natin yung mga nahulog na yan. Dahil sayang ang 1 pipe. Hala, nagbe-break siya. Okay. Sige, bubuksan ko na siya ng tuluyan. Nasira na garden. Na akong gunting. Hindi naman akong gunting, guys. Mga! Yan na, bukas na siya, guys. Mabango siya. Amoy fruit talaga siya and herbs. Yan, so ilalagay na natin. Hindi ko kaya. Ayan, Tignan mo, nagpa-float na. Lumaki na siya. Color red pala yun. Brown. Yung fruit, yung dragon fruit natin, iisa-isahin ko sila. Hindi mag-cash siya. Yun. Pasok. Yun na yung dragon fruit natin, guys. Ito yung pangalawa nating dragon fruit. Dragon fruit nga ba to? God! I'm so excited. So, lagay na natin yung iba. Yung mga leaf. Ang daming nahulog. Hindi ko alam kung ano to. Pero parang tangkay lang siya. Nasama natin dyan. Kasama sa bayad yan. Ito na lang natira. What are you doing? Shake ba to? Guys! Wow! Uy, yan na. Nag-ano na siya. Iba na siya ng color. Ang ganda! Ang ganda! In love na ako. Sarado ko kami. Tumabon. Wow! Wow! Tignan nyo. Grabe. Worth it. Kahit hindi ako papayatin. Carry lang. Ganda.
Yan, ganyan yung itsura ng mga teas na tinignan ko, yung mga binili ko sa China. Ganda rin yun. Tapos yung sa tea shop nila, meron pwede kang try. Pwede kang mag-sip ng tea nila. Kunwari magpapamix ka, gusto mo i-try yung kanilang rose tea with chamomile, ganyan. Pwede mong ipamix, tapos titikman nyo lahat mag-friends. Pero syempre may hiya ka, di ba? Bibili ka. Pero at least, nakita mo ang cute nga rin nung kanilang lalagyanan. Maliit lang yun na tea set. Tapos all glass. Clear siya. So, kita mo talaga. Parang ganito. Yeah, so nagbago na yung color ng water natin. So, ilet lang natin siya absorb. And later, inumin ko na siya. Almost reddish na siya because of the dragon fruit. Kung dragon fruit man yun. Pero, I think dragon fruit siya. Kumuha siya ng dragon fruit. Hindi ko lang alam kung galing sa Korea to, kung Korea herbs din siya. Ito, hindi ko alam kung ano. Hindi ko alam kung ano siya. Excited na ako inumin. Woo! Parang snow globe. Yeah! O, di ba may tangkay? Ikaw ba inom ng tangkay? Lagyan pa ba natin ng Splenda? Pwede naman. Lagyan natin ng Splenda. Yan na siyang bumoy. Sarap! Yan, lasang-lasa yung fruit. Tapos hindi ko alam kasi kung ano to. Pero parang langka. Pero lasa lahat siya. And sarap niya. So, ito na ang ating tea review. Unboxing ng tea natin. So, after a week, i-update ko kayo kung ano yung nangyari sa pag-inom ko ng tea. Pero yeah, I think aabot na hanggang bukas since inopen ko naman siya ngayon. So, hanggang bukas, tingnan natin kung may kulay pa siya. Bukas, para sa third day. Pero if ever wala, yun, magbubukas na tayo ng another pack. Tapos, I'll keep you updated or posted sa aking IG account para sa everyday tea for the day. Thank you for watching, guys, and enjoy my Handa Detox. If you're interested pala, I can give you the contact number of my friend, tapos sa kanya kayo order. 1599 lang, guys, worth it, promise. Bye!